narito tayo ngayon sa chapel ng Parian. Okay, at kasama natin ang caretaker ng chapel. Ang pangalan niya ay si Maribel Capili. Maribel Capili po. Capili, okay. So ito po ang chapel ngayon dito sa Parian, at sa kabila ay daycare center kung saan ang mga bata ay pumapasok at inaalagaan, tinuturuan, at meron din silang mini library. Okay. So bilang caretaker ng anyong chapel, ano masasabi mo? Masaya po ako sa aking paglilingkod sa simbahan kasi po bahagi na rin po ako ng bilang alagad ng Diyos Father, Okay. kaya ako po naglilingkod. Matanong ko, yung bang mga tao dito cooperative naman o hindi sila, nakikisama naman sila sa mga sa gawain simbahan? Konti lang po, pero Bakit? mostly akong talaga ang Hindi, dito. sila ba nakikisama rin? Nakikisama kayo? Nakikisama rin. Oh, ito po matagal na. Ilan taon na po kayo dito sa Parian? Ay, mahigit ang 30 years. 30 years na kayo dito sa Parian. Oh. So, 40 years lang. so, kumusta mo? May Black Rosary man po dito, yung BEC. Nag-ano kayo ng rosary ba kayo dito? Oo, usually. So, sa Saturday, di ba yung pinag-usapan natin? Weekly yun. Yung pinag-usapan natin na every Saturday, magkakaroon tayo ng una, 3 o'clock, yung Divine Mercy Prayer. Pagkatapos magkakaroon ng rosaryo. Pagkatapos magbabasahin yung Gospel para sa Sunday, Bible study. Pagkatapos after that, merong usapan. Mag-usap-usap kayo dito, dialogue ng community. At the same time, magkakaroon kayo ng procession. Para maging masaya ang komunidad, nag-usap-usap at anong mga problema ay nalulutas. Okay? So, thank you very much. Ito po ang yung parish priest. Okay? Okay, very good. Once in a while, Father, Okay. kami trabaho siya. Okay, sige po. Nagtatanong kami pag